Wait, please. Yes. Okay, bro. Uy, Ken! Nagita na kakuyag ka. Siya ko ipabailain na rin sa restaurant. Sa mukha niyo, eh. Tatrabaho ko dito. Sa man? Ken! Ah! Kaya, nabuang lang dito. Buang ko! Ingat ako na buang ko. Inabuang ko ba? Inangabuang ko! Buong. Come in. Kennedy Garcia, what is this? Ma'am, ganun. Do you know that the first policy of this company is not to talk vernacular? Ay, dili man good, ma'am. You're fired. Ma'am, You're fired! Get out! kabalo ba ka sa ito kung importante akong trabaho? Nasaan ka? Magtawag-tawag ko dyan ka? Ay na lang. Bibihan na ka. Malaag ka. Mura po kag may kwarta da? Ay, mukhang makakuha ka. Sige ah. Man. Bye-bye. Iuhaw ka? Halitan kita.
siya kauban. Nakabalon ko ang pandulong. Ha? Siya ka. Dali, ito sandal. At silang Ay, kapaingon! Hey, Blue! Kamusta naman siya? Magpalit. Ingat na ka magpalit. Hello?